Welcome to the lecture room of attorney Raymond Batu. This year is Dragon Year 2024 and our first video for the year po is ano po yung mga kaso na hindi na kailangang dumaan sa barangay. Alam po natin na bago po tayo makapile ng kaso sa korte is that dapat ating dumaan sa barangay dahil meron po tayong katarungang pambarangay Provisions under the Republic Act 7160 or yung Local Government Code, Meron po tayong Barangay Justice System. Kasi uh, we have to file first a complaint with the barangay for settlement, for mediation, for arbitration bago po tayo makapunta sa korte. Kasi pag hindi tayo dumaan dito sa Barangay Justice System and for settlement, mediation, hindi po tayo Uh, Makapag-file ng kaso sa korte At kapag nag-file po kita ng kaso sa Without passing through that Pwede pong ma ang kaso natin Alright, so But that is the general rule Meron po tayong exceptions Ano po yung mga kaso na hindi na kailangan dumaan sa barangay Yun pong pag-aaralan natin Wherein, pwede na po tayong dumiretso sa korte At mag-seek ng justice Kay Lady Justice We have a video on that And I hope you have watched it already First step ano po ba yung pwedeng uh, mga kaso na hindi na kailangan dumaan sa barangay? Of course, kapag ang gobyerno ang nirereklamo or uh, nagre -reklamo. Hindi na kailangan magdumaan sa barangay. And when we say government, it includes the subdivisions and instrumentality. Subdivisions, barangay, municipalities, cities, provinces. Pag sila po ang party sa kaso, hindi na po kailangan dumaan sa barangay. Instrumentalities po. Marami po tayo, no? Philippine Ports Authority. Example, Mactan Cebu, Transco, uh, DPWH, DNR, and water districts, no? Yes, ito po yung usual na mga na mga agencies na napapailan ng kaso o nagkakaroon ng kaso in court, eh, hindi na po tayo kailangan dumaan sa korte. Example lang po ito. Ang dami pong government agencies and instrumentalities, no? And these are just examples. Marami po, no? And when you are file a case against them, hindi na po tayo dadaan sa barangay. And yes po, ang water districts considered po government owned and controlled corporations. Uh, GR number 95237 dated September 30, 1991 and Bank Supreme Court decision says they are part of the government and they should be subject to the COA and other government regulations. Yung po yung case no. no? Alright. Now, ano po ang number two? Of course, kung ang opisyal uh, or empleyado ng gobyerno ang nireklamo. Nire But take note okay pong magdiretso na po tayo sa korte or sa administrative agencies or quasi-judicial agencies kapag in the performance of their functions po. No? Uh, hindi po yung personal case. No? For example, you have a case against the police, a collection suit dahil may utang siya, hindi nakabayad, eh ay pwede po ninyo idaan sa barangay. Dap kasi dapat pagdaan sa barangay. Hindi naman yun in relation sa kanyang function. Now, yung mga in function functions, marami po tayong mga judicial agencies, no? Civil service, commission, uh, ombudsman, sa police, yung IAS, no? Internal Affairs Section nila. So, marami po, no? So, with this, uh, you could go directly to these uh, administrative agencies for purposes of suing them because ang kanilang pagkakamali is in relation to their duties or functions. Alright? Take note of that. And number three, uh, kapag korporasyon po ang nireklamo, talaga nakasaad po ito sa batas, no? Republic Act 7160, na excluded po sa barangay justice system ang mga corporation. Take note that corporations are artificial beings. Tao rin po yan, pero artificial, hindi po natural katulad natin. Although pinapatakbo sila ng mga board of directors or board of trustees for non-stock or associations. Okay? And number four, ito pong kapag ang mga alitan ay may kinalaman sa mga ari-arian no? na nasa magkaibang mga munisipyo or lungsod. Ito po, tandaan nito, in relation po ito sa property discussions natin. No? So kung marami pong properties is scattered uh, in different cities, hindi na po kailangan magdaan uh, daan sa barangay. And kapag ang alitan ay may kinalaman dito sa real properties, no sa mga lupa or sa mga lupa at bahay. Alright, So, it's suppose this uh, property is in Tagum, no? The other one is in Davao City. Well, these are two different cities po, no? So hindi po kailangan na dumaan na po sa barangay kapag gusto magkaso about this mga alitan na ito. Unless of course the parties will agree na ipapasa nila for barangay settlement or mediation. All right. And number five po. Supposing uh, may alitan kung saan ang magkabilang panig no ay naninirahan sa mga barangay o magkaibang mga lungsod o munisipalidad. Alam niyo po ito ang usual namin nangyayari no kapag if one is living in Manila, and the other in Bulacan or Davao, Tagum, Cagayan or let's say Butuan, iba-iba po si municipality ang lungsod diyan. And they have to file a case against these people. They do not need to go to di barangay. Hindi na kailangan dumaan sa barangay po, no? So, for example, ito siya ay nasa Davao City. Ito nasa Tagum. Uh, well, hindi na po kailangan magdaan pag mayroon sa alita na sa barangay, no? Because these are two different uh, cities, no? Of course, ang exception to the exception is kapag mag-agree sila na, okay, isettle natin ang dispute natin sa barangay. Papakinggan po ng barangay. Sila po ang magde-decide niyan. All right. And number six, no? kapag ito pong mga paglabag na kung saan itinakda ng batas ang isang maximum na parusa sa pagkakukulong na higit sa isang taon na multa o multa na higit sa limang libong piso, ito po yung maximum penalties. No? Ito po yung mga parusa ng pagkukulong na higit sa isang taon. Ibig sabihin, kung one year and below, adan ka sa barangay. Yun mga kaso na mga krimen, no? Pero pag more than one year ang penalty niya, you don't need to go to the barangay. At may examples ng mga kaso na one year and below at may multa na 5,000 pababa na kailangan nating dumaan sa barangay? Eh, these are mga simple misdemeanors, no? Yung domestic problems sa bahay or sa community, away ah, kapit bahay, mga usual, no? Okay, meron tayong slight physical injuries, mga slander by deed, mga malicious mischief, yung magsira ng mga gamit, unjust vexation, yung maninilip, no? Yung trespassing, simple theft, at saka yung mga light threats. Mga ganyang mga bagay, hindi po pwedeng hindi dumaan sa barangay. Dadaan po tayo sa barangay. Otherwise, kung magdiretso ka ng file, gawa ka ng affidavit complaint, file mo sa state prosecutor's office, possible po ma-dismiss for non-compliance of this requirement to pass through the barangay. Okay. At ang ikapito, iyon ang mga kung saan walang pribadong nasaktang tao. Meron po bang crimes na it's a public crime and walang pagkakasala na tao? Yes po, marami po. No, no, no private offended party. Uh, example, ito pong droga. Ito po prostitution, vagrancy, illegal sabong, illegal gambling, jaywalking, at saka itong illegal possession of firearms. Wala namang private offended party dito. okay? So, ibig sabihin, hindi mo na kailangan dumaan po sa uh, barangay niyan. Pwede nang ipile ng mga uh, police or mga NBI or ano, doon sa City Prosecutor's Office for purposes of uh, preliminary investigations. These offenses are prosecuted by the government on behalf of the society. And the state is the offended party. Ang offended party, ang gobyerno. Bakit ka nagawa ng mga kamalian na ito? Bakit ka nag... Sabi ng batas, bawal ang illegal drugs. Bakit ka nagbebenta niyan? Ayan. So, ang society or ang, ang government itself, ang offended party, sila ang magpail ng kaso against you if you uh, committed this kind of crimes. Don't need to go to the barangay. Alright. Number eight. Mga alitan o kaso kung saan kinakailangan ang agarang legal na aksyon upang maiwasan ang pagkakaroon ng kawalan ng katarungan. Okay. Mga immediate cases na even if dapat dumaan sa barangay, hindi na kailangan dumaan. Like for example, um, ito, uh, kapag under custody, no criminal cases where accused is under police custody and gusto mo mag-bail, uh, gusto mo i-question ang arrest nila, Musi mo ipakwash ang warrant and everything because they're under detention or custody of the police. You don't need to go to the barangay. Magsipag-settle ka sa, sa, police doon. Hindi na. You can go directly to the court and seek redress kay Lady Justice by asking the relief that you want. Pwede ka mag-file ng to, to, quash the information. Pwede may question ng arrest. Pwede mag-post ng bail. Technical, derecho na po tayo sa korte niyan. Okay. Another one is kapag yung katulad ng writ of habeas corpus. Ano ba yung writ of habeas corpus? Na rin na po 'yan. ah uh, sikat po 'yan sa panahon ng nung martial law ni President Marcos, former president, wherein sinuspend niya ang writ of habeas corpus no, during martial law. But ang writ of habeas corpus is actually is a meaning na you have to produce the body. For example, may na detain na na ng police. Now, hindi nila ma-explain kung bakit na-detain, pupuntahan mo yung kamag-anak mo na yun, yung nakulong, hindi na-explain nila, ipakita sa'yo. Then you are worried already, bakit naka-detain? Yan, tagal na ng panahon. You can file a, in court a petition for it of habeas corpus, uh, requesting the court to direct the officers to produce the body and tell the court what is the justification, bakit yung na-detain ito? Kasi kung walang justification ang detention, if order yan i-release. Remember, no? Meron tayong 12 18 36 hours. 12 uh, hours ang detention yung mga warrantless arrest na huli ba, na warang warrant, no? And they can be detained for 12 hours for light offenses. And iba naman is 18 hours kapag less grave offenses, 36 hours po yung grave offenses like murder, rape, and Kailangan within that period may pailan sila ng kaso at lumampas ng period, hindi pa rin sila napapailan ng kaso. At kinukontinue pa rin pag-detain. In request mo for release, hindi i-release, you could ask for a petition for writ of habeas uh, in court para ma maparelease yung tao na sobra na sa detention period. Allowed or under the law. In fact, uh, yung pag magsobra na sa detention period, they will be liable for arbitrary detention, yung police. Yung hindi naman kasi pwedeng i-detain mo ng ganyang katagal. Unless yung may mga justifiable circumstances like holiday and everything. So, of course, hindi man sila ma-file ang kaso sa court. Hindi man pwede i-inquest proceeding para magkandoon ng preliminary investigation ano, under inquest proceedings. So, aside from that, meron yung mga civil remedies itong rito of corpus. Usually, ginagawa ito kapag let's say, mag, mag-asawa or mayroong relationship, may anak sila. Yung babae o lalaki na may custody sa bata, ayaw nila, ayaw nila ipahiram mong pakita ang bata at tago-tago niya, iniinisin ka bilang. No, every time na magpunta siya doon, eh, hindi pakita ang bata, tinitreten siya. Iwalay na tayo. Hindi ko pakita itong bata ito. You could file the, the The offended spouse may file a petition in court for writ of habeas corpus directing the other spouse to produce the body of the child in court. And the court will say, Oh, anong right mo at hindi mo pinapakita yan sa uh, asawa mo or sa kapartner mo? Eh, meron man siyang visitation rights. Kahit pa paano, kahit visitation rights lang pag-usapan. Huwag na lang yung custody mo na. Visitation rights ng the other party. You have to give them. Otherwise, uh, I could... Uh, sanction you for that. Pasabihin ng court. Gagalit ang court niyan. Okay? Yan po ang kailangan po. Hindi na po kailangan natin dumaan ng barangay. Yung bata, hindi pa kita siya. Tapos, magpunta ka pa sa barangay just to, to patawag sa barangay. Ah, matatagalan tayo niyan. Dito na po tayo sa court. Diretso. Rate of habeas corpus. At saka, yung may mga kaso to po na may mga actions coupled with provisional remedies. Like, for example, um, kahit na away nga sa sa kapitbahay, let's say, sinarhan ang kanal eh kailangan is that yeah, grabe na ang ano grabe na ang baha no dahil sinalado yung kanal no no isang kapit bahay usual no uh, urgent immediate dadaan ka pa ng barangay papatawag mo siya grabe na ang flooding dun sa inyo hindi na makalabas yung tubig bawal man yun ba diba? so you file a case in court you can and ask for preliminary injunction ano ba yung mga injunction mandatory injunction commanding the other party nabuksan yan temporary, sabihin ng court. Oh, o buksan mo yan hanggang na gina-hear natin itong controversy. Or uh, it's a preliminary injunction to stop you from doing something. O oh, wag mong gawin yan. Wag mo i-close ang, ang daanan or wag mo i-close yung area na yan. Yung gina-threaten mo i-close, hindi pwede i-close. Mga things like that. No? Marami pong classic injunctions and mandatory injunctions, preliminary uh, injunction for that matter. No? Meron din tayong remedies na mga attachment, i-attach ang ang property pag hindi nakabayad. Pag meron pong provisional remedies na ito, kasama don sa main action, na main complaint, hindi na po kailangan dumaan sa barangay. Yan po ang exception to the rule. Okay? At saka yung mga actions na yung may be barred by statute of limitations. E ilang uh, araw na lang mag bar na by statute of limitations. E kung dadaan pa tayo doon sa barangay, iba, e ba, ma-prescribe na yung action mo. Kasi meron man tayong period within which to file cases. no So, yun po. Uh, hindi na po kailangan duman sa barangay. Diretso na po tayo sa korte pag ganun. Alright? And of course, meron tayong uh, controversies involving the under the comprehensive agrarian reform law. Pag may mga tenancy problems, no? mga beneficiaries ng car away po. Well, why? Because ang DAR po ang may jurisdiction niyan. Hindi po ang barangay. Meron kasing mediation system sa DAR. Away tenancy, Uh, agricultural tenant at saka yung landlord yung may-ari ng property, dun po tayo. Okay? And then, kapag labor disputes or employee employer employee relations, no? Uh, as I said, sa Comprehensive agrarian Reform Law, meron po nandyan po ang DAR to settle and mediate. Dito naman po sa labor dispute, nandyan po ang DOLE at saka nandyan po ang NLRC. Meron po yan silang mediation system dyan, pinapatawag po. No? In fact, sa DOLE, meron yan silang Uh, patawag for mediation. Sa NLRC, merong SENA. Tapos after that, mag-mediation pa si Labor Arbiter. Marami pang proceedings dyan. No? So, hindi na po kailangan dumaan sa barangay pag sa ganun Okay. Well, very important po ang barangay justice system natin, no. Eh, uh, ito po yung pag settle pag mediate, pag conciliate among the parties. Not only the fact that um, it is a requirement under the law bago mag-file ng kaso sa court, no. In in general, no. As a rule, this actually helps help na masolve ang problems ng court sa grabing dockets. Alam niyo po, ang dami pong dockets ang court. Minsan nga, isang morning ay itatawag mag-abot ng 18 to 20 cases. Imagine that starting from criminal, civil, and special proceedings. Ang dami po. So, ito pong proseso na ito, nakakatulong po ito mag-decongest, no? magpaluag doon sa karaming kaso ng korte. Kasi sa barangay level lang, possibly, ma-settle po no ang problema ng magkakapitbahay or yung mga kaso na uh, as a rule is dapat dumaan sa kanila. So hindi na market sa court no. And in that particular case is nakakatulong po no. Now, kung hindi naman po talaga ma-settle at dahil nga talagang no matter how much uh, mediation and settlement has been done, first it will pass through the barangay captain first no for mediation. Cons reconcile muna kayo. Kung hindi wala na talagang magawa, ipapasa kayo sa lupong taga-pamayapa. May three sessions mangyayari doon. Ang lupong taga-pamayapa, on those three situations, itatry talaga kayo isa-settle. para amicably settle ng parties, no? Now, kung hindi po talaga masettle after the third session, ay issue na po sila ng tiyatawag na Certificate to File Action. Yan po ang kailangan po inyo bago po kayong makapile ng kaso sa korte as a general rule, no? And, yun po, may certification dito that there has been uh, no personal confrontation. There has been a personal no? confrontation between the parties. <coughs> Pwede rin ilagay doon, there has been no personal confrontation kung hindi sumipot yung isa. Kasi mabar na rin yung counterclaim niya that the pangkat tagapasundo was constituted but the personal confrontation before the pangkat did not result into settlement. Hindi na settle. And therefore, ang corresponding complaint for the dispute may now be filed in court. Ito po ang barangay case na ito. Example lang po ito. No? Nagkuha ko sa so online. is for collection of sum of money. So, take note lang na pirmado po ito ng Lupun Secretary. Okay? And Julie Sealed. No? Otherwise, kung wala niyan, pwede pong ma-question authenticity ng ng Certificate of File Action. Take note of that, that Certificate of File Action issued by the uh, barangay is a public document. Hindi na kailangan ng further proof about the issuance. Kaya nga, para sigurado pong authentic siya at hindi po ma-destroy ang kanyang public uh, document feature, kailangan po pirmado at meron pong selyo. Ito po, kailangan ito as a general rule. Yung na-discuss natin previously, hindi na ito kailangan. Yun po ang exceptions. Ano po yung mga kaso na hindi na po kailangan dumaan sa uh, dumaan sa barangay at pwede po tayo mag-file ng kaso sa korte. Okay? So, yun po ang mga kaso na hindi doon kailangan dumaan. Diretso na po tayo sa Supreme Court, sa baba niya, Court of Appeals, Regional Trial Court, and Municipal Trial Court. Depende po, no? So, I hope you learned a thing or two in our discussion today. And I will hope to see you again next time. Thank you very much. Danke. Muchas gracias. Maraming salamat po.